So, more or less, last topic na sa factoring. So, next topic, 1.5 na, rational expressions. Congratulations, guys! Deserve mo og round of applause. Abot na mo og 1.4 na ta. Factoring by, factoring polynomials 1.4. So, kani factoring by grouping. So, sa factoring by grouping, wala siya ay specific guidelines. So, pakitanan mo siya ako ng pattern nga, uy bro, common naging speakers. Wala, common naging sila. Wala, common. Siya entry sa common, entry sa common wall. Entry sa common. Common nga word. Wala, yan lang. Sorry. So, for example, ano eh? So may, ano siyang i-regroup ba? I-group lang sila kasi mga commons nila. For example, kani, 3x, kanina po x, 6y. Group ko na po sila. Kani plus 7x minus 14y. Tingnan na. Di ba? Wala mong ibuhat, i-parenthesis na lang sila. Pero hindi mo i-distribute ang sign, essentially the same. Di ba? Kani, factorable, hindi mo factor, hindi siya ma-factor. Kani siya ma-factor na siya by 2, 3. Factor na siya by 3. So 3x by 3y, di ba? Pwede? Kani plus, hindi mo siya ma-factor. Regroup na to, regroup. So, ingani mo siya, trial and error mo siya. So, hindi mo working sa method. Muna sa exam ninyo, tagnay scratch paper. Okay, basin kanto lang yung likod. Pwede nyo piloon, then scratch. And timing po gayo, sulatan siya. Pwede nyo isulat nyo mga trial and error sa scratch paper. Pero ang scratch paper, pang katol nyo sa likod. So, nindog nga grupo ani. So, na lang na to. 3x squared plus 7x. And then minus 6xy minus 4y. Ano na lang. So, both sides na common. Kani siya, common ang x. X times 3x plus 7. Tama ba? Add mga lagi. Ay, 14 na din. Kunin na libo ko. So, okay. Dire minus. Makuha na 40. Okay. So, may ito makuha din. Gawas na to ang x. Mabilin sa sulod y. Sinaluha, divisible by 2. Pwede na to siya y din. Pwede ito magpagawas ang y niya. So, pwede ito mag 3y. 2y. 2y pagawas. Pagawas ng 2y. So, kani siya mabilin 3x, di ba? Kani minus plus minus mo siya rin. So
So, plus ito yung butang. So, 2y, ito na to, 7. Okay! Muna siya, factoring by grouping. I-arrange siya to siya. Kaya sa kanya isang ko, wala itong i-rearrange. Then, manawa, pareho sila o dire. Pareho man silang dire, meron to, recall. Ax plus bx equals to a. Mali, x day. A plus b. So, ma-distribute na to siya. So, kano siya? May mo siya. X minus 2y, then 3x plus 7. Yun! Solve. Na-solve rin. Take note, factoring by grouping. Next example. Ito ano siya? Divisible by y. Try na to. 2xy plus 8x minus plus 3y plus 12. Pagawas ng x dali. Pagawas ng x. So, samahin. 2, 4. So, 2x. Yun mo siyang y. Plus 4. Okay. Plus, kani? Pagawas itong 3. Divisible by 3 man sila tanan. Yun mo siyang y. Times 4. O, di ba? So, kani siya? 2x plus 3. Common man sila duha. Base ka to. Then, yun mo siya, y plus 4. Yan! Dali na kayong factoring by grouping. Okay, last problem. 5xz minus 5yz minus xy plus, minus x plus y. So, pag-grupo ni, para pantay sila. Para pantay sila. Pwede na tayo na yun. Try and error. So, 5z x z minus x. Try lang na to, hindi ko sure kung gana. Minus 5y z time minus plus 1. Okay na guys? Baka magkasi sa aircon mo kaya hindi ka na-aircon kaya mga initan. Magawas na to ang x. Wait lang. Na ay z. Magawas na to y ni siya dali. Try lang natin. So, may mo siya Try na pagawas ang z. Z times 5x plus x minus x. Dili ko x man. Matuwas ng x. Matuwas ng x. So, x 5z minus 1 diri magawas ng y minus y 5z plus 1, di ba? Y times 1. So, pareho silang factor, pareho silang term. So, x plus y minus the x, sorry.
sorry guys, x minus y times 5z minus 1. Ay! Sign minus 5z nila eh. May error. May error. Plus. Saan na to? Para ma-factor out siya. Para mapahinga siya. Para plus ni siya. Ito lang niya. Diligay, negative. Pwede na to. Negative na lang. Para delay. Positive. Para negative. Ako negative ko delay. Ayay ka. Ayay ka. Balit. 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 Mali. Mali siya. Disappoint na yung mga mali niya mali. Pero anyway, trial and error to. Try na live. Kung din sa na to, 5x z minus 5. Ay, tama kayo guys. Tama kayo. Obvious kayo. Kita na wala. Mawala gini ba? Mawala sir? Lupa ka? Why? Wala nakitaan. Tanawa ha? Mag-factor out sa ito rin. So, tanawa. At siya i-group mo rin. Diba? Group mo na ito siya. Common ang 5z nila. So, ipagawas mo 5z. Ngayon mo yung x minus y. O, diba? Diba guys? Pagkalang nyo sir. So, kanin, common nila, 1. So, pagawas ko minus 1, x plus y. Ay, naku. Okay mo lang, 5z. Tangin 5z minus 1, x minus y. Kita tayo yung sample para mas challenging. Dili lang po. Okay, part 1, part 2 mo siya. Try namin yun yung answer guys. Pause ang video, try yung answer. Bugnaw na? Iyay ka.
Lobat na guys, lobat. Part 2 na ako. Okay, okay. Asa may factory may grouping, asa may nindot nga unahon dire. Sa nindot nga unahon dire. Pili mo. Pili mo guys. Bato, pick. Bato, pick. Akan nila eh. Ako nag-iris sa example ganyan yan. Gawagan ko ba niya. Okay. Double check sa akong problem. Sige. Saan na ito yung pag-solve? Double check. Saan yung pag-solve guys? Sige, itong linear factor. Gamit ang mga laws of exponents. Itong mga factoring na itong mga techniques nga niya agigilin. Kani siya, mga factor na ito din siya, di ba? X cube, di ba? Kani? Okay. Kani siya minus 2 times 8 x cube. Di ba? Plus 64. Ganun 64. Ilan ang 64? 2 saan raise to 3 raise to 4? 2 raise to 6. 2 raise to 6. 64. Ayaw ko na magaling. Pero mas primitive siya. College po kaning kagkiwa guys. Flex ko lang. Oh. Di siya dili siya flexible. Ha? FX911EMS. Pwede din siya sa board exam. So, sa board exam, pwede mag-calculator mo sa board exam. Pero na calculator nga bawal. Bawal ni siya ang FX911ES plus. Pero pwede ni siya FX911MS. So, kanin later, around kanin calculator, around 4th year college ko ani. So, around 9 years ago. Pero 21 mo ba? Maybe. Bawal sa board exam. Pwede sa board exam. Ay, sabad na. Two to the 6 siya, or pwede po siya 8 or 8 squared. So, tama to 8 squared. 8. Or, kanin dire, pa, kanin dire, ano lang. Anyway, hindi man na siya nag-matter. Karon, next step is, saan man nato na? Or, pali na ito today. Namunuhan na ako guys kung saan ako pag-solve ni. So, naglibog ko. I-rearrange na ako guys. Rearrange. X cube plus 8 squared minus 2 times 8 8x cubed. Napay difference guys. Napay difference. Dili pa na ako may margin ng difference.
Okay. Hindi na ako anon. Balik na ko to. Asam ka ka-benefit ani? Kung kanin po, lang sa isa, 16 lang siya. 16. Kanin siya 2, 3. Difference of, itong i-grupo ni siya. Difference of 2 cubes, di ba? Difference of 2 cubes. Ito pa, ano siya identity? Kasi ito, identity sa difference of 2 cubes. Recall. X cubed minus y cubed equals x minus y x squared plus xy plus y squared. Okay. So, difference of 2 cubes. So, try mo natin ang triad man ito. Hindi ko sure kung tama ba yung ibuhat. Verify lang ito niya. So, kung difference of 2 cubes siya, so, kani siya, x squared minus that's a 2 16 2 raised to 8 2 cube is 8. Kani siya 2 8 x. So, nagsulat ko nila. Yun. 2 8x. Sige, padayon ta. So, pinag-coordinate na lang. Hindi na lang siguro. 16 na lang siguro. Try natin 16. 16 x times x squared. So, x to the 4th. Lang, mafita ko. Basta kita, ako sa naman dito. So, dahil na guys, kanin, so ako, error to kung first solution ulit na-confuse ko sa kagaling ng answer. Na-confuse ko sa kagaling ng answer kaya medyo confusing alin bro yung solution. So anyway, mali siya ang tabo. So kanin, meron doon mga to last meeting na tuwa siyang
So ito ang topic kani i-factor na to trial by error. Factoring by grouping. I-factoring by grouping na to siya. So try ako kanina, wala ko kanina to sa part 1. Wala siya ni part 1, part 2. Wala siya ni sakara ko solution. So ang giusab, so i-factor na ko siya kani, di ba? X cube o kani. I-factor na ko siya dili. So kani siya, kani si x cube, x to the 6. Pagkita ko factor niya, x cube, di ba? X cube, x kay x 3 times x to the 3, x to the 6, di ba? Right. Karon, kani factor na to ni 3, 8 minus 8 plus 8 plus 8. So, yung plus 8 natin, ma-achieve ka dire. Pero, dili ta ma-achieve dire. So, i-prove, imo ni siya ipadayon, kahit ang answer. Kasi try niyo. So, kani siya, minus ni siya ni root na ako ang minus 8. Okay? Wala siya ang factor niya. Pero dili pa dili mahuman. Recall. Okay, imo siya i-equal, wala siyang answer. So, 8 6 ani minus 16 8x minus 8x plus 64. So, tama siya. Na-prove na nato. Wait lang ba, refills ako. Okay, balayan ta. Pa-refill na ko. So, na-prove na ito. Mo siya ang factor. Kani si 8, tanawa guys. 8 cube. Kani si 8 is 2 cube. Diba? 2 cube. 2 cube. 8. Kani 2 cube minus 2. Diba? So ito ba? So recall, special factory na trinomial x tawa na yahang identity. So difference of two cubes, sum and difference of 2 cubes. So xy minus x squared plus xy plus y squared. So recall to ninyo, di ba kanina yung forma, ingani daw siya. So kani, qualified siya. So karon ang itabo. So pareho man sila duha, di ba? Ako sa ikaw next step pa. So kani siya, hulog na siya na x cubed minus 2 cube squared. Okay? So, kani siya, mo man siya forma, ito ang magkapon, which is x minus 2. So, x squared, xy, so minus 2x, plus the x. Plus 2x, 2 man, plus 4. 2 squared. So
So, kay squared man siya, ana. Ano diba? Squared. So, matuwa na siya i-expand na to, expand. So, ang iyang factor kay ani. So, x minus 2, x squared plus 2x plus 4 times x minus 2 times x squared plus 2x plus 4. Yun. So, mo niya ang iyang pinaka-cute na factor. Okay. Battalion top. Asa may solve ito yung the rest. So, kani, same rin hapon of identity recall. So, kani siya, mahulog siya of A minus B times A squared plus AB plus B squared. Di ba? Minus A plus B. Okay, guys? Okay na? So, karon. So, kung i-factor out nato yung A yung B, pwede mo siya ma-factor out ni. Di ba? So, i-factor out nato, mahulog siya o AB, A minus B times A squared plus AB plus B squared. Diba? Kani? Yan, kani. Para minus 1. Oh. Kaya? So, ngayon mo siya. A plus B times A squared plus AB plus B squared. So, muna iyang factor. Woohoo! Yun. Okay na guys? Okay na? Okay ka. So, kani? Pwede ko 64 ganina? Pwede na dito? 8 cube. Pwede siya 64 guys. 64. Pwede siya 4. Pwede siya 4 cube ng 64. So, i-rewrite na ito ni. Pwede ka rin siya. Pwede siya x 2 cube minus 4 cube. Kani siya may form. Same na sa kaninang form. So, ma-rewrite na po ito. Ma-factor na ito siya based sa sum difference of 2 cubes. So, gamit na itong i-factor na ito sa integer exponents. Factor sa integer exponents, diba? Balik-balik ka guys. Balik-balik ka. Diba? Ang sama daw? Challenging. Sige. Challenge mo sa, hindi mo ma-challenge mo sa volume sa inyong salmononon o difficulty po sa salmononon. Volume plus difficulty equals engineering. Ako. So, ngayon mo siya o x squared minus 4 times bilangan x to the 4th plus 4x squared plus 4 times 4. Ilay 4 times 4? 16? 16. So, siya ang final answer. So, that's all. Factoring polynomials. So, tanawa sa. Nabay may questions? Kung may questions, comment below. Comment below. So,
So, get ready sa inyong plates. So, inyong isolve tanan ang 1.4 plates. Good luck!